Ready? In 3, 2, 1, go! Wow! Gulat ako dun. Grabe gulat ko. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Second caller on the clock. Second caller on the clock. Napunta yung second caller ko sa clock. 11:43 on the clock. Second caller sa kabilang linya. Nakakaloka si ate. Kasama niya pa rin si DJ na Banderas. Sige, double, sige. May nag-chat sa aking Indian. Fly. Tapos, I am Indian. Yun yung sagot ko. You country. Ano na sasagot ko? Ano yung sagot ko? So, ito po yung underground chatting. Ubwe-bwe. India daw siya. You country, me not country. Sabi, Tamil Nadu daw ako. Minura tayo. Ayun, ang sagot ko, Tamil Nadu. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.